Sabi ko na yun, ano nagsamot? Nagsamit inang. Bigyan inang. Oh. Kita. Ma'am, ka naman! Ano ba naman? Kadungdaw tayo. Nya toy, mandaray? Wait. Nagkatangam. Di kantina napigang patangay. Samit. Nagsamay. Tatana alam makaraman ti kastoy. Amo man na may hilig ng mga kastoy. Tatama mo kastoy naggalsam. Di ba ko nagkanyang Uri, awad orang kanasin na. Nagsamay. Oh, naghimas niya masamit na to yan. Ha? Iya samit na. Nagsamit ay. Wala tatana alam makapangan kastoy. Iya samit na. Yamatang ka na niya, nakalausama? Nagsamay. Samit inang. Alausam? Lang, amo matay. Tapos naman sani, tas samit na, di ba? Ama muna ka namang mga dinalsaw. Oo, pulos kita. Doran kaya sa asin. Ay! Wala man ang mga ron? May kanina. Samit at inang. May salam! Nalalisan ko like kanda ka. Ngayon gawin na sa kaya nanda kay ka. Sakay lamang to doon, nalasama? Kaya nga tumawag ka. Papaabal kayo, Umay! Mangka kay Mamay! Inang puro daw-daw lang muna. Magadukay din na yung nanda kay ka na samit nga ron. Nalalisan ko like kanda ka. Namarade imo yan? Sobrang ka na. Wala namang mga ano? Nang. Samit Doran niya sen. Sabi ko na yun, ano nagsamot? Nagsamit inang. Mangka kay mga ron na naman? Bigyan inang. Oh, kita. Ma'am, ka naman! Ano ba naman? May saranga? Uy! May saranga daw ka na? Ani, may salam! May Kapatawang salam. na mga... May saranga? Ang kadungo-daw tayo. Alasam mo! Bagay nga na sa pet, amman! Alibod kaya ba?